Hi guys, welcome again to my YouTube channel, Kabokos Farmer. Yeah, nakita nyo ba yung nasa background ko? Madre de Agua yan guys. Yeah, doon po sa mga bago sa channel ko at doon sa uh, mga hindi nakakaalam. Ito po, Madre de Agua. Mayaman po sa protina, may calcium, phosphorus at iba pa po mga minerals na uh, maganda, nakakaganda po sa kalusugan ng ating mga alagang hayop manok, pabo, uh, pato, kambing, baboy, uh, baka at iba pa, rabbit, ayan. So ito po ay uh, ginagamit ngayon na alternative uh, na pakain sa ating mga alaga dahil po patuloy po ang pagtaas ng mga commercial feeds. Ayan, so isa po ito ah, Isa lang po ito sa marami marami pong alternative uh, na pakain. Na available, na pwede po nating itanim Ayan Madre de Agua Ayan guys, doon po sa mga uh, May mga alaga dyan Ayan o, no? manok Lalo na manok, baboy uh, Rabbit Ayan o, no? baka gusto nyo po makatipid Nagbebenta po tayo nyan Ayan, nagbebenta po tayo ng cuttings Ito po Ayan, cuttings 10 pesos per cutting po Dalawang node sa isang cutting kasi dalawang node ang kailangan nyo para po kayo ay makapagpatubo ng madre de agua so yung isang node po ay inilulubog uh, sa lupa and then yung isang node ay nakalitaw at doon po umuusbong ang mga dahon sa ibaba naman po yung nakalubog sa lupa doon po tumutubo ang ugat ayan so ito po ipapakita ko po sa inyo na malapitan yung uh, cuttings ayan guys uh, i-flex ko lang po muna yung aking taniman ayan, yan, yung pong aking taniman ng mother de Agua malit lang po ito itong nakita nyo na ito ay more or less na sa 300 square meter lang po 300 square meter lang po yan yan, and then meron pa tayo sa labas mamaya ipapasyalan natin pero ito ipapakita ko muna mm. ito po yung sinasabi kong cuttings ayan, so ito po yung node yan, ito yung node, yung bukong ba, bukong node. na yeah, So dalawang ganyan po ang nasa isang cutting. 'Yan. Kasi po itong isa ay nakalubog sa lupa, and then itong isa ay nakalitaw at yan po tumutubo yung mga dahon. And then dito po yung ugat. So yung diyan po nag-uugat. So dalawa uh, dalawang node sa isang cutting, 'yan po ay 10 pesos ang isa. Uh, fresh cut po 'yon. Wala pa po tayong pinatubo ngayon. So, cuttings pa lang po ang aking uh, ibinibenta sa ngayon. Ayan. So, tayo po ay nagpapa-LBC nationwide. Yeah, nationwide po tayo. Nagpapa-LBC po tayo. Basta't available po ang LBC sa inyong lugar. Ayan. So, yun po. Ito po yung ibinibigay ko guys ha. Hindi po tayo nagbibigay ng mga ganito. Buwa tayo ng sample. Yan. Yung halimbawa yung ganito guys na mga mura pa, hindi po tayo nagbibigay niya. Puro main stem po ang ibinibigay natin. Main stem, dito lang po tayo kumukuha para sigurado po tayong magulang at uh, mas mataas pong percentage ng tutubo siya. Pero, syempre, hindi po 100% yan, ha? Uh, hindi po 100% na tutubo lahat. Halimbawa, bumili kayo ng 50 pieces, hindi po lahat yan ay tutubo. Kahit ako po, Magkat po ako dito, magtanim ako ng 50 peraso, hindi po lahat yun ay tumutubo. So, ganun po talaga ang katotohanan. Ayan. Pero, ito naman po ay makapagpatubo po kayo ng ilang peraso. Ay madali na po paramihin yan. Pagka halimbawa, ito, ito po, uh, meron na kayong punong ganito. Ay po pwede nyo pong putulin yan. And then, yung pinagputulan nyo ay mag-uusbong panibago yon. Yung pinutol niyo ay pwede nyo po uling itusok yan pwede nyo uli itanim. So, ganoon lang po. Putol kayo ng putol, tanim kayo ng tanim hanggang sa makapagparami po kayo ng katulad na sa akin. Ayan. So, nakita nyo po. Yan po yung aking taniman. Ito po ay, kung mapansin nyo, ay kalbo. Parang ako. <laughs> Ayan, ito po kasi na-harvestan ko na. Ayan, nat natanggal na po natin yung mga talbos. Pero kung makita nyo, yung dulo po ay nandoon pa kasi patuloy pong uusbong yan. So, hindi po natin pinuputol yan. Yan, not unless, halimbawa ay may bumili po sa akin ng cutting. Itong isang buo na to ay pinuputol po natin yan. And then, nagtitira tayo ng 2 to 3 nodes sa baba. Doon, from the ground. 2 to 3 nodes from the ground. Yan po ay tinitira natin para po magpanibagong usbong siya. And then, ito yung ginagamit natin na pang bentang cuttings. Yan. Yan po, ang dami niyan. Mga naharbisan ko na yan, kaya kalbo. Pero ayan ready for cutting na ano doon po sa mga interesado uh, message lang po kayo. Uh, nasa description po ng video na to ang link ng aking FB page. Yan nasa description lang po. Click nyo lang po yung description sa uh, video uh, or uh, pwede po kayong mag-search Urban De La Cruz po ako sa FB. Ayan. Ayan po. I-flex ko naman po yung mga nasa labas. Uh, meron din po tayo mga tanim sa labas. Ayan, so nandito naman tayo sa labas. Ayan, doon po tayo galing. Ayan, nandyan yung pinanggalingan natin na pinakita ko. And then ito sa labas, ayan, meron pa tayo mga nakatanim. And ayan, may mga bago pa tayo dito. Ayan po yung ating manukan. Ayan. So, yan. So, makita nyo po, ay minaximize natin yung space. Kahit maliit lang siya, ay nakapagtanim tayo ng marami. Ayan oh. dami o. Oh. Ah, lapitan natin yan. So, ito po siya. Uh, isang mahaba po. Ayan. Ito, ito guys, ay nagsimula lang to sa... Uh, isang isang line lang yan guys isang line nung tinanim ko uh, compressed planting siguro mga isang ruler po ang pagitan pero isang linyada lang sila pero ayan o oh uh, lumago na sila ng ganyan kasi po ang uh, mother de agua po ay nagaan yan para nagmumultiply yan guys so meron siyang sanga na bumabagsak sa lupa and then nagpapanibago pong puno yon so ganyan po ang mother de agua kaya kahit single line lang po yan nung inumpisahan kong itanim ay naging ganyan na po siya yan. so nakita niyo po kung gaano po talaga kaganda magtanim ng mother de agua madali lang po siyang tumubo uh, ito nga po ay mga pinagtutusok ko lang po ito nung nakarantag ulan ito lang uh, wala pa isang taon yan guys o oh, ganyan na siya mm, ganyan. itinusok ko lang yan ang madre de agua po ay parang kamote lang yan kamoting kahoy itusok nyo lang basta nakalubog po, nakalubog po yung isang node ay tutubo po yan yan, basta po mag, uh, maayos po ang inyong pagkakatanim and hindi po siya binabaha or hindi po siya nalulunod ay madali naman po tumubo ang Madre de Agua Uh, wala pong pinipiling lupa yan, uh, basta, basta yung po ay mabuhay, ay tuloy-tuloy na po ang pagyabong yan. Ayan, so, Madre de Agua, ayan, ayan po, madaling uh, patubuin. Kaya ito po ang napili kong pananim na pang substitute sa mga pakain nga sa aking mga alaga kasi madali po silang paramihin at uh, hindi sila masyadong alagain at uh, hindi po namimili na lupa. Ayan, so isa, isa lang po ito sa mga alternative na pwede natin ipakain sa ating mga alagang hayop. So ito guys, ha, ipapakita ko naman sa inyo yung sistema po ng pagpapakain. So dalawang klase po ang ginagawa ko rito. Meron pong fermented. Uh, ang fermented po ay ginagamit ko sa ating mga manok. Ayan, sa mga muscovidak. Mix po sa feeds, 50-50 ang ratio. And uh, yung fresh po ay para sa kambing naman. So fresh uh, combine po sa mga damo. Ayan. So, yun po ang ginagawa natin sa ating mga kambing. And then, dati po, nung may baboy pa tayo ay fermented Madre de agua din combined sa commercial feeds. 50-50 rin po ang ratio. So, ito guys, panoorin nyo. Magpapakain po tayo ng ating mga alaga. So, ito po ang ating fermented Madre de Agua. Ayan. Uh, gamit po ang molasses. So, yan po ang fermented Madre de Agua. Doon po sa mga bago sa channel ko, marami po tayong videos kung paano ko po ginawa ito. Uh, backdate lang po kayo. Ayan, uh, fermented Madre de Agua. Ngayon, bakit ba natin pinin-ferment? Uh, ito po kasi pag na-ferment ay uh, nakakaroon po siya ng enzymes at uh, probiotics. So, nadadagdagan po natin ang kanyang sustansya. Bukod sa mataas na saportina at calcium at uh, iba pang minerals, ay nagiging... An, uh, probiotic pa po siya. Uh, nagkakaroon po siya ng mga good bacteria na nakakatulong po sa uh, kalusugan ng ating mga laga. And mas na-absorb po siya ng katawan ng ating mga laga. Uh, ito po yung ibang mga finiferment pa natin. Ayan, may mga date po yan. 3 weeks po kasi. Ayan, uh, hindi po ako gumagamit ng below 3 weeks na fermented uh, kasi... Base po sa aking pag-aaral, ang good bacteria po ay lumalabas po yan sa ikat-third week ng fermentation process. Kaya, naghihintay po ako ng 3 weeks bago ko siya gamitin. Uh, mas matagal ay mas maganda. Kung sosobra po ng 3 weeks, months, okay lang po yun. Basta, malinis at may takip po ang inyong lalagyan. Ayan. So, yan po. Puro fermented Madre de Agua po yan. Ayan. So, mas magiging masustansya po ang ating uh, Madre de Agua kung finirment po siya. Pero, po pwede rin po siyang ibigay ng fresh. and ito naman po yung sa kambing ayan kung mapapansin niyo po ay gustong gusto po ng ating uh, kambing uh, yung fresh madre de agua so ganyan lang po so combined sa damo and then ito po ang kanilang pro uh, uh, protein source yeah, kasi mataas nga po ang protina ng madre de agua ayan po Ayan guys, so Madre de Agua, uh, mataas ang protina, mataas ang calcium, may phosphorus at uh, iba pa pong mga minerals na uh, makakatulong po sa kalusugan ng ating mga alagang hayop. Ayan, uh, kung kayo po ay interesado at uh, kung kayo po ay gustong umorder ng cuttings, yan message lang po kayo. Again, nasa description po ng video na to ang uh, link na aking uh, Facebook page. And uh, kung gusto niyo pong isearch, ito po, Erwin de la Cruz po ang aking uh, Facebook page. Ayan, uh, message lang po kayo doon po sa mga gustong umorder. Uh, Nagpapa-ship po tayo LBC nationwide. Kung malapit po kayo dito sa Santa Maria Bulacan, po pwede pong pick up. Ayan, so message lang po. Yan po, malaking bagay po na meron po tayong alternative uh, na source ng pagkain para sa ating mga alagang hayop, lalong-lalo na ngayon panahon na to na uh, patuloy sa pagtaas ang uh, mga commercial feeds pati po yung mga raw materials katulad ng darak, uh, darak sa mais, mulases, yan uh, nagtataasan po talagang uh, wala pong tigil sa pagtaas. So importante importante po para sa akin ay uh, makapagtanim po tayo ng sarili nating uh, uh, source ng pagkain. Kung saan po ay makakalibre tayo and uh, yung uh, kalusugan po ng ating mga alaga ay mamimintain natin. Ayan. So, Madre de Agua po, isa pong libreng pakain na po pwede po natin itanim sa ating mga bakuran or sa ating farm kung kayo po ay may malaking lupain. Ayan, so hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa mga solid kabokos. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Sa mga silent viewers ko po, maraming salamat po. And sa mga viewers ko po dyan na hindi pa nakasubscribe, sana, sana po yung magsubscribe na kayo. And then hit yun po yung notification bell para manotify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong kabokals farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mga harap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uulad ang ating amazing na buhay! Bye-bye!